Hello guys! Welcome to our channel. Nandito akong muli upang ibahagi kung paano gumawa ng pineapple inipit. Para sa mga ingredients ng ating cake, kailangan natin ng 1 cup ng all-purpose flour, 1 1/2 teaspoon ng baking powder, half teaspoon ng asim, 1/3 cup ng asukal, 5 egg yolk, half cup ng tubig, 1/4 cup ng oil. Gumamit ako dito ng olive oil, pero kahit anong oil pwede. Salain natin ang harina, ang baking powder at ang asin. Pagsamasamahin lang natin ang egg yolks, tubig, mantika, at asukal. I-mix lang natin to hanggang sa matunaw ang asukal. Kapag na-mix na ng gusto at tunaw ng asukal, ihalo na natin ito sa ating dry ingredients. I-mix lang natin na mabuti hanggang sa wala ng mga buo-buo. Isunod naman natin ang paggawa ng meringue. Kailangan natin ng 5 egg whites at 1/3 cup ng asukal. I-beat natin ang egg whites. Kapag foamy na siya, dahan-dahan natin ilagay ang ating asukal. Kailangan dahan-dahan para hindi bumagsak yung ating meringue. Hindi nyo lang ang pag-beat hanggang sa maging stiff peak. So, kailangan ang mixer ay nakaset sa high speed. Kapag okay na ang texture ng ating meringue, i-fold natin siya sa ating batter.
Kapag na-mix na, ilagay natin siya sa dalawang 8x12 na jelly pan. I-bake natin ang ating cake sa ating preheated oven na 350 degrees Fahrenheit or 175 degrees centigrade for about 20 minutes or hanggang sa maluto na ang ating cake. Palamigin natin ang ating cake at hatiin natin to sa 12 piraso per pan. Gawin naman natin ang ating palaman or ang ating pineapple filling. Kailangan natin ng 3/4 cup ng asukal, 1 cup of cornstarch, 2 cups ng tubig, half cup ng tubig na ihahalo natin sa cornstarch, isang pack ng powdered pineapple juice, at yellow food coloring. Tunawin lang natin ang ating powdered juice sa tubig. At lagyan natin ng food coloring. Pagkatapos ay ilagay natin sa ating saucepan at ilagay ang asukal. At tunawin muna natin bago natin ito isalang sa apoy. Isalang natin ito sa mahinang apoy. Continue lang ang paghalo. Init na, ilagay na natin ang ating cornstarch na tinunaw sa tubig. Continue lang ang paghalo hanggang sa ito ay lumapot. Habang mainit pa, maglagay na tayo ng filling sa ating cake. Kuha tayo ng kalahating kutsara ng filling at ilagay natin sa gitna ng ating iniwang cake. Press lang natin at pagbitin natin ng magkabilang dulo.
Ito na ang ating finished product, ang pineapple inipit. Thank you for watching!